kalat. Good evening, mga kamamis at mga ka-espesyal. Ayan, si Janela ay may ubot sipon. Ayan, nagpapausok siya. Pati ang tatay may ubot sipon. Ubusin mo yung gamot, ah. yung plema niya kasi nandito niya eh. Hindi niya mailuwa. Sinasabi ko siya yung ganun, oh. Kahit na ano mo na ang tawag niya, kahit na turuan mo siya kung hindi niya alam. Hindi naman siya naglagnat siya isang araw pero ano naman nawala naman. Oh, ubusin mo na yan. Lapit ka matapos. Hindi ganyan, diyan sa may kwan niya dyan. Ganun oh, yung pampabilog. Tinuruan ka na. Huwag mo kasing isulat ang nalaing ah. Wala ba yung isa? Huwag mo na lang ilagay yan. Malayo. Yung isa, to. Oo, yan. Para sa mouthpiece. Inaano na niya eh. Wala, ba't hindi makalabas? Hindi sa bibig. O yan. Wala, nandito yung plena. Hindi niya maiano. Ilan yan nilagay mo? Isa? Wala. Ganyan ba talaga yan? Mangusok na yan. Ingay naman bebe, mag-shoutout tayo. Shoutout Quack Frenzy by Sweta. Thank you. Simple Vlogs. Thank you. Shoutout and thank you. Singing Alone in Coin. Nora Ebang. Thank you. Bude. Thank you. Veronique. Thank you. Shoutout. Away. Thank you. Shoutout. Away the 88.